Testing natin tong Gopro Hero 4 Black kung okay po siya sa mga panahon na ngayon. Solo ride lang tayo, short ride lang. Dadaan sa mga bumpy road. Mamaya stabilize ko siya doon sa Adobe Premiere Pro. Nakainom yung kagabi nag-ride buling ko. Nakasarado ngayon tong Manila Bay. Ginagawa, nalagyan na ang sand. May mga kontra pa din kahit pinapaganda na ng gobyerno.
mo sila. Trip nila yun. Basta ako dito, go-bike lang. IX. Pero marami pa rin tao. Gusto ko sana dumaan dito sa Manila Bay, kaso medyo maraming tao. Ingat lang. Baka magpagamot. Alam mo talaga eh, no? Try ko lang yung mga tinuro ni Mr. J ka-tikbak sa vlog niya. Oo, kaya ko din. Nakangawit na nga ako eh. Papasyalan tayo. Tahan. Natin lahat yun nandun. Lalabas na ulit ako dun sa road. Diretso na ako ng MOA. Dito, no? Relax lang din. Sunday mas marami tao dito. So, tara na. Sa road na ulit. Niya may tatawin. Oh, excuse me po madam, sorry. Kapit na tayo. Dun. Pagkababa na itong bridge, kakanan ka na. Yan yung MOA. Tatapusin ko na yung video kasi testing lang naman to. Ikot lang ako dito tapos uuwi na rin ako agad. Bitin.